Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng tumambay sa aking live. Ayan, naka 3 hours din si Tres na hindi ko sana, balak paabutin ng 3 hours. Yung balak ko sana mag 1 hour lang. Kaya lang ayan nawili kasi ang daming tao ako nakita. Ayan, maraming salamat Sis Dit, sa lahat po na naandito, kay Kapatid Panalo, kay Sis Marivic, kay Sir JFC, kay Sir JMD YTC Support, kay Sis Inday, kay Lola Sweet, kay Manoy Eric, kay Madam Cascade, kay Kapatid Panalo, kanino pa ba? Kay Loving Sky Mix Vlog kanina. Sa lahat po ng mga sumilip, tumambay. Salamat po ng marami kay Sis IP, sa aming mga sisi, thank you so much po. Kay Sir Walborden, kay Mama Juliet, kay Sis Maxine, kay Ma'am Moment. Salamat po ng marami sa inyo diyan, mga loves. Salamat po sa support kay Tres M, kay Sir David pa pala na naandito kanina. Thank you po Sir David. Ayan, salamat po. Mag-e-end na po ako. Thank you so much guys sa support. Sa lahat po ng tumambay. Thank you so much po. Kila Ma'am Jeanette, di ko alam kanina kung nandito si Ma'am Jeanette, kay Sis, Jem, kay Ma'am Irenes. Thank you so much. Bye-bye guys. God bless everyone.